Nakinabang po ang nasa 242 na residente po ng bayan ng Marcos, Ilocos Norte sa libreng serbisyong medikal sa isinagawang purok kalusugan ng Provincial Department of Health Office at Ilocos Norte. Katuwang po yan ng Provincial Health Office, Local Health Insurance Office at lokal na pamahalaan. Layunin ng nasabing programa na mailapit sa mga komunidad ang mahalagang serbisyong pangkalusugan at palakasin pa ang pagpapatupad ng universal healthcare. Sa mga benepisyaryo, 148 po ang bagong nairehistro sa ilalim po ng YACA facility, habang lahat naman po ng 242 na kliyente ay sumailalim naman sa first patient encounter para sa komprehensibong pagsusuri ng kanilang kalusugan. Nagbigay rin po ng programa at dental services at laboratory examinations kasama ng chest x-ray upang matukoy at maagapan ng iba't ibang mga kondisyon sa kalusugan. Ayon sa PDO HO Ilocos Norte, patunay po ang matagumpay na aktibidad ng matibay na pagtutulungan ng mga ahensya ng pamahalaan upang mailapit ang dekalidad na serbisyong pangkalusugan sa bawat komunidad. IFM News. IFM News. IFM News.